Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. In this video, ang topic natin ay ang halamang Melampodium. In English, kilala siya sa tawag na Butter Daisy, Showstar at Jackpot Gold. Sa atin naman, kilala siya ng ibang mga nagbebenta sa pangalang Margarita or Mini Sunflower. Pero kadalasan po, ang tawag sa kanya ay Melampodium lang. Tinatawag siyang mini sunflower ng iba dito sa lugar natin dahil ang bulaklak niya ay parang maliit na bulaklak ng sunflower. At sa ibang bansa ng Asia, kagaya ng Malaysia, ang tawag sa kanya ay matahari dahil sa kanyang bulaklak. Ang Melampodium ay tinuturing na perennial sa mga lugar na hindi nakakaranas ng sobrang lamig, yung mga bansa o lugar na wala pong snow. So dito sa atin ay mahaba ang buhay ng halamang ito. Madali lang siyang makilala lalo na sa kanyang mga bulaklak. Marami siyang mamulaklak at yung bulaklak niya ay tumutubo sa isang medyo mahabang stalk. Hindi siya nakadikit sa main stem ng kanyang katawan. At yung bulaklak niya ay parang mini sunflower. Yung dahon naman niya ay may konting ridges sa gilid. Malapad siya na pahaba. Ang ganito kalaking Melampodium na nakatanim sa polybag ay mabibili sa halagang 60 to 80 pesos. So depende po yan sa supplier. Pwedeng mura, pwedeng mahal, depende na po sa inyong pagtawad. Sa pag-aalaga naman ay madali lang alagaan ang Melampodium. Basta't siya ay nakabilad sa araw, full sun ang kailangan niya, ay tuloy-tuloy lang ang kanyang pamumulaklak. Pwede rin siyang itanim sa paso, kagaya nitong nasa akin dito na inilagay ko sa mas malaki-laking paso. Siya po ay drought at heat resistant, sun loving ang halamang ito. Pag itatanim siya sa paso, mas mainam po na mas malapad or medyo malapad ang bunganga ng paso na ating pagtataniman kasi siya din ay maugat. Pagdating naman sa lupa, kahit anong klaseng lupa ay pwede siyang mabuhay. Pero pag itatanim natin siya sa paso, mas mainam po na yung lupa natin ay buwaghag at madaling mag-absorb ng tubig. Pag maliit ang pasong pinagtaniman ay mabilis na matutuyo at makikita nyo na malalanta ang kanyang dahon. So magtutubig kayo ng madalas, kaya kailangan mas mainam na ang paso na pagtataniman ay medyo malaki. Pagdating naman sa fertilizer, pag nakatanim sa lupa ang ating Melampodium ay hindi natin kailangan ng mag-fertilize ng madalas, lalo na kung malusog naman ang lupa. Pero kung nakatanim sa paso ang ating Melampodium ay kailangan po natin siyang bigyan ng sustansya. Sa pagbibigay ng fertilizer sa ganito kalaking paso, halimbawa, ay pwede na po ang ganito karaming fertilizer na triple 14. Triple 14 po ang mainam para tuloy-tuloy lang ang kanyang pamumulaklak. Itong fertilizer na ito ay pwede nating ihalo sa ibabaw ng lupa, sa mga gilid ng container, or pwede rin tunawin sa tubig. Ang gaya po dito, ihalo lang siya sa tubig at tunawin. Pag natunaw na, pwede na po nating i-apply ang fertilizer sa gilid lang ng container. Kasi po ang mga ugat niya, karamihan ay nasa gilid na rin ng container. So wag nating ibuo sa gitna, doon sa puno, dahil hindi rin niya papakinabangan yon. Sa gilid po ng container dapat ang mainam na pagbibigay ng fertilizer. So bubuhos lang po yan. Pwede itong gawin every 2 weeks. Para manatiling malusog at namumulaklak ang ating Melampodium. Sa tulong ng konting fertilizer at maghapong sinag ng araw ay maaasahan natin ang Melampodium na tuloy-tuloy lang na mamumulaklak. Pag nakabili kayo halimbawa ng Melampodium at nakatanim sa maliit na polybag kagaya nito at nakikita nyo na lumalabas na ang kanyang mga ugat, ay mainam po na ilipat na siya sa mas malaking container. Sa paglilipat naman, madali lang po. Unti-unti lang hugutin yung puwet, kagaya niyan. So ito po yung example na sinasabi ko sa inyo, maugat ang halamang Melampodium. Kaya kailangan niya ang mas malaking container na pagtataniman. Ayan po. So root bound na siya.
Sa ganito kaliit na pinagtataniman at ganito kalaki ang tanim na Melampodium ay mabilis po siyang matutuyuan ng lupa. Kaya kailanganin mo siyang diligan twice a day pagka ganito kaliit lang ang kanyang pinagtataniman. Pero pag medyo malaki ang pinagtataniman ay hindi natin kailangan magdilig ng twice a day sa kanya. Kailangan lang niya ay moist ang kanyang lupa. Dahil nga nakatanim sa paso, kailangan ang lupa natin ay medyo buwaghag. Pagkalipat ay medyo basahin lang natin siya ng konting tubig. At ilagay siya sa lilim for 24 hours and then kinabukasan tsaka natin siya ibilad sa arawan para maka-fully recover ang ating Melampodium. Paano naman siya paramihin? Well, ang Melampodium po ay pinaparami sa pamamagitan ng kanyang mga buto. So, either bibili ka ng halaman na buhay na, namumulaklak na, or magtatanim ka galing sa buto. At meron naman nabibili po online na mga buto ng Melampodium. Pero dahil mura lang ang kanyang halaman, ay ang advice ko po ay bumili na lang tayo sa mga plant nurseries. Mura lang naman siya, 60 to 80 pesos. Baka makuha niya pang 50 pesos ito dun sa suki ninyong plant nursery. Maganda siya maging parte ng inyong garden, pang-attract ng mga pollinators kagaya ng bubuyog at paru-paro. Maganda rin siya parang gamitin sa landscaping dahil sa kanyang marami at makukulay na bulaklak. Ito nga po pala, pagka natutuyo na ang bulaklak ay pwede rin kayo makaharvest ng buto galing sa spent na bulaklak. Yung tapos ng mamukadkad halimbawa at natutuyo na siya. Ito po ang kanyang mga buto. Yan po ang buto niya. Galing sa natuyong bulaklak, pwede kayo mag-harvest ng buto. At yung buto na yon ang inyong itatanim. Yan po. Madali naman yung malaman pagka inyong kinuha ang bulaklak ay merong matitigas. At yun po ang kanyang buto. So habang meron ka namumulaklak na Melampodium ay pwede ka rin magpasibol. At hindi mo na kailangang bumili ng buto. So yan po, sa isang bulaklak lang ay marami ng butong makukuha. 8 buto sa isang maliit na bulaklak. Pagdating naman sa mga insekto ay wala akong napansin na paborito siyang atakihin. Kung makakakita sa kanya ng downy mildew halimbawa or ng aphids ay isprayan lang po siya ng tubig para matanggal or tanggalin ng kamay. At yan po ang ating video tungkol sa halamang Melampodium. Margarita kung tawagin ng ibang mga nagtitinda dito sa atin. At butter daisy naman sa ibang bansa. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!